guys, it is me again, babes, and welcome back to my channel. Before tayo mag-start, gusto ko muna mag-thank you sa ating 62 subscribers. Yay! Grabe, napaka-supportive ng 62 friends ko na yun. Maka-confuse kayo guys, yung last video natin, last vlog natin, that was the second part of our first vlog. Ngayon, yung second vlog na talaga natin to. Okay, so ano ba yung topic natin ngayon? Pasensya na kayo at medyo bad hair day yata ako ngayon. Ano ba yung topic natin today? Topic natin today is yung mga basic needs if gusto nyo mag-start mag-bake. Mister, buyat kayo ng buyat. Buti sana kung nagtrabaho kayo kakabuyat ninyo. Ayun, ano ba yung topic natin ngayon? Topic natin is yung mga list ng mga basic essentials na gagamitin nyo kung gusto nyo mag-start mag-bake. Simulan natin. Gumawa ko ng mga list dito ng mga binili ko nung gusto kong mag-start ng baking business ko. Sa list ko is yung oven. Yung talaga yung pinakauna ko binili. Although, pwede naman kayo magluto using rice cooker or steamer. Basta't umiinit yan katulad ng pagmamahal nyo sa jowa nyo, pwede. I need you, baby. And if it's quite so right, I need you, baby. To warm the lonely night, I love you, baby. Itong binili is yung mixer. Although pwede naman kayo din gumamit ng wire whisk, hand mixer, stand mixer, basta nasa-serve niya yung purpose niya na paikot-ikutin kayo. Oh my God, sawan-sawa na tayo dun, ano? Pero ganun talaga yung purpose niya. Mabuti naman isa nang makilala ko muna ang sarili. Pag-ibig muna para sa akin. Next ko binilist yung baking pans. So, syempre, dapat, diba, yung mga bake nyo, meron silang specific pans na paglalagyan, diba? Parang tayo rin, diba? Gusto natin na alam natin yung lulugaran natin, kinalalagyan natin sa puso ng tao mahal natin. Trust! Tama na. No, it's not you. But it's not me too. It's Gemma. Magkaiba tayo. Kasi tao ako, hayop ka. Siyempre, dapat bibili rin kayo ng measuring spoon and measuring cups. Measuring spoon are for dry ingredients and measuring cups are for liquid ingredients. Pero, ingredients lang ang sinusukat ha. Ang pagmamahal, hindi dapat sinusukat. What? Paano na ako? Paano na ako? Kung adik pala yung destiny ko, wala na! Sabi pa corny ako ng pa-corny. Dapat din meron kayong weighing scale para masukat nyo yung mga specific na sukat ng mga ingredients nyo. Okay? Ingredients lang ang sukatin nyo, ha? Ang i-weigh nyo, wag na yung timbang nyo kasi alam ko naman masasaktan kayo. Ano? Sino nagreklamo?
dapat meron kayong spatula. Siguro naman, hindi ko na kailangan explain yung gamit ng spatula sa inyo, di ba? Napakampas niyo yan sa mga jowa nyo na niloloko kayo. Charot. Tumigil ka na dyan! Dapat meron kayong strainer para nasasala nyo yung dry ingredients. Importante yon, lalo na sa harina. Okay? Dapat sinasala nyo yung mga tao pumapasok sa buhay nyo. Hindi basta kung sino-sino na lang, guys. Mahirap yun eh. Sabi mo sa akin dati, mamatay ka kapag naghiwalay tayo. Nung undas, lumibot ako sa sementeryo, hinanap ko yung puntod mo. Wala naman. Manloloko. Dapat meron din kayong rolling pin. Siyempre, alam nyo na guys, pang-plotting nyo na mga dough. O, wala na akong ihihirit. Yun na yun. Hindi ko maintindihan yung mga taong takot ng magmahal pagkatapos masaktan. Di ikaw na matapang. So ikaw willing kang magmahal ulit kahit na doble yung sakit? Oo naman. Basta huwag mo na akong sasaktan. Guys, hindi ko alam yung connect na pinagsasabi ko, pero yun na yun. Seryoso yung mga baking needs na yung mga baking essentials na binigay ko sa inyo. Ayan muna for now. Actually, ang dami-dami pa na kailangan nyo. Depende sa kung anong area ng baking ang gusto nyo pasukin. Kung customized cakes, specialty cakes, yan. Depende doon yung mga kakailanganin nyo. Okay guys, that's it for now. And sana kahit paano meron kayong natutunan sa akin. Thank you so much for watching. Please don't forget to like and subscribe. Bye-bye! Sana'y pakinggan mo ang awitin kong ito.